Senior citizens tampok naman sa science-based outreach activity ng NCRP sa Pangasinan. Para sa detalye kasama natin Idol Matthew Pacheco. 104.7 IFM Report. Isinagawa kahapon ang isang outreach activity para sa mga senior citizens sa Pangasinan State University sa Lingayen, Pangasinan. Ang naturang aktibidad ay pinangunahan ng National Research Council of the Philippines sa pakikipagtulungan ng PSU at Coalition of Services of the Elderly. Layon nito makapagbigay-pugay sa mahalagang kontribusyon ng mga nakatatanda sa lipunan at palakasin ang kanilang kaalaman sa pangangailangan ng kalusugan at kapaligiran. Ayon kay Dr. Ramon Christian Eusebio, ang Vice Presidente ng NRCP, isang mahalagang hakbang aktibidad na ito upang kilalanin at pahalaga ng mga lolo at lola habang binibigyan sila ng mga kasanayang makatutulong sa kanilang araw-araw na pamumuhay. Our lolos and lolas who may not have served in government but have made equally important contributions in other sectors, whether in private practice, farming, caregiving, small businesses, or simply as pillars of your families and barangays. Your life experiences and wisdom enrich today's gathering. Nagpahayag naman ang taus-pusong pasasalamat si Ginoong Arcadio Idades, ang presidente ng OSCA ng Bolosan, Dagupan City sa mga organisasyong nanguna sa programa. Po kami ay nagpapasalamat at nabigyan kami ng pagkakataon upang madagdagan ang aming mga karunungan bilang lolo at lola. At kami po ay i-share namin ito sa aming mga ibang senior citizens. Sa kaganapan ay isinagawang iba't ibang workshop na nakatuon sa pangangalaga sa kalikasan at mga aktibidad na tumutugon din sa emosyonal at mental na wellness ng mga lumahog na senior citizens. Ang NRCP ay nasa ilalim ng Department of Science and Technology na patuloy na nangunguna sa pagsasagawa ng mga pananaliksik para sa kapanan ng bawat mamamayan. Kasama mula rito sa IFM Dagupan, ito si Idol Matthew Pacheco, Tatak IFM. IFM News. IFM News. IFM News.